Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon may kinalaman sa mga programs ng Department of Health. Chikahang Pangkalusugan. Pagtatalakay ng mga napapanahong issue na tiyak na inyong papakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mental health concerns, mga health tips at iba pa. Ang lahat ng yan ay mapapakinggan ngayon na sa DCGB. Always number one. Magkarabang magkaigwang maray na salud. DOH may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa servisyo. Matawan, solusyon ang mga kaherangan. DOH-CHD, Servisyong Salud Colon. Ika ako, kita gabos, magtarabang magkaigwang maray na salud. Buon sa inanan, ipangakit sa God na kita magdakulang. Immunization, vaccination, sa tuwing inaon. Mag-ibang maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyong Salud Colon. Gabos, magkarabang, magkaibang maray na salud. Balanseng, pagkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpag-ibig, magtimbang. Dapat kitang magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, sa buhay, mga pahiramdam lamang para iwasan. Kita magtarabangan sa programa ka, Department of At nakatuto kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Ako si Maxine at tayo po ay magchichikahan ng isang oras tungkol sa health programs ng Department of Health. Pero syempre, bago ang lahat ng yan, alamin muna natin kung ano ang latest mula sa DOH Bicol. So kanina po nga ay naibalita ni Sir Ken Nuida sa ating ulat sa COVID-19 Bicol ang ating COVID-19 updates as of October 25, 2021. So para po sa COVID-19 updates, meron po tayong 168 additional new cases ngayong as of October 25, 2021. So 52 po dyan ay mula sa Albay. Ang Daraga po ay nakatala ng 19 new cases ng COVID-19. Ang Legazpi City ay 19. Ginobatan 3. Bakakay 2. Owas 2. Polanggi 2 at ang susunod naman pong mga munisipyo ay merong tig-iisa. Ang Kamalig, Malinao, Manito, Rapu-Rapu at Tabaco City. Para naman po sa Camarines Norte, meron pong 31 additional cases of COVID-19 na itala noong October 25, 2021. 24 po doon ay mula sa Daet at 7 ay mula sa Talisay. Para naman po sa probinsya ng Camarines Sur,
47 po ang additional cases ng COVID-19 as of October 25, 2021. 18 po yan ay mula sa Naga City, 12 mula sa Goa, 3 mula sa Iriga City, 3 mula sa Libmanan, at ang susunod naman po ay tig-iisa na additional cases. Ito po ay ang mga munisipyo ng Bato, Buhi, Calabanga, Canaaman, Gainza, Lagonoy, Nabua, Ocampo, Pasacao, Presentacion at San Fernando. Ang probinsya naman po ng Catanduanes ay wala pong naitalang additional cases ng COVID-19. Pati na rin po ang probinsya ng Masbate, wala rin po silang naitalang bagong kaso ng COVID-19. Pumunta naman po tayo sa probinsya ng Sorsogon. Ito po ay nakatala ng 37 na bagong kaso ng COVID-19 as of October 25, 2021. 12 po dito ay mula sa Sorsogon City, 8 mula sa Huban, 5 mula sa Irosin, 3 mula sa Castilla, 2 mula sa Gubat, 2 din po sa Magallanes, at ang susunod naman po ay tig-iisa. Ito po ay ang munisipyo ng Barcelona, Bulan, Matnog, Pilar at Prieto Diaz. Ayan, so makikita po natin ang ating COVID-19 updates. Mapopost po yan mamaya-maya sa official Facebook page ng DOH Bicol CHD. Abangan din po ang ating ulat sa COVID-19 Bicol kung saan nire-report din po itong COVID-19 updates, kasama na rin ang ating healthcare utilization rate at nasasagutan ang mga katanungan mula sa ating media partners at sa publiko. So Monday to Friday po yan, 10:30 a.m. sa official Facebook page ng DOH Bicol CHD. So pumunta naman tayo sa iba pang balita mula sa DOH Bicol. Alamin natin kung ano ang mga October health events na ating inoobserbahan ngayong buwan. So ilan po dyan ay ang Breast Cancer Awareness Month, National Newborn Screening Week, Filipino Elderly Week, National Mental Health Week, Bone and Joint Awareness Week, National ADHD Awareness Week, Food Safety Awareness Week, at marami pang iba. So ang iba po ditong mga health events ay natalakay na natin sa ating chikahan at marami pa po tayong kaganapan sa health events na ito, kaya abangan po ang aming Facebook page para sa mga social media postings at sa ating mga future na chikahan. Para naman po sa balitang vaccination, patuloy po ang pagbabakuna natin laban sa COVID-19 dito sa Bicol region. So sa ngayon nga po, the rest of the adult population po ay maaari na makatanggap ng COVID-19 vaccine. Pero syempre, bibigyan po natin ng prioritization ang ating mga healthcare workers, mga persons with comorbid conditions, at mga senior citizens dahil sila nga po ay mga most at risk na mga contract ng malalang sintomas ng COVID-19. Kaya kung kayo po ay hindi pa nababakunahan, magparehistro na po sa inyong LGU para mabigyan na po ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung kayo naman po ay positibo sa COVID-19 o may kakilala na nagpositibo sa COVID-19 na nakararanas ng malalaang sintomas tulad po ng paninikip ng dibdib at hirap sa paghinga, meron po tayong One Hospital Command System na magbibigay po ng gabay sa paghahanap ng nalalapit na ospital na maaaring maadmitan. So maabot po ang ating One Hospital Command System sa numerong 0916-234-9063. Ulitin ko po, 0916-234-9063. O kaya naman sa landline, pwede po nating tawagan ang 204-0040 local 508. Yan po ang ating number ng ating One Hospital Command System. Meron din pong gabay na hinahatid ang ating telemedicine service providers. Kaya para po malaman ang detalye kung ano ang mga numero ng ating telemedicine service providers na nalalapit sa inyo, maaari niyo pong puntahan ang link na bit.ly/DOH Bicol Telemed Directory. Mahanap din po yan sa ating Facebook page na DOH Bicol CHD. So para malaman ang iba pang balita mula sa Department of Health, follow lang po ang Department of Health Philippines at syempre ang DOH Bicol CHD na Facebook page. Na banggit nga po natin ang ating ulat sa COVID-19 Bicol na nagaganap po every 10:30 a.m. Mondays to Fridays. So pinapaalalahan na natin ang ating publiko na maniwala lamang po sa verified sources para sa tamang impormasyon tungkol sa COVID-19 at iba pang serbisyong salud Bicol noon. So
Puntahan na natin ang ating chikahan ngayong araw. So ngayon po ay ang ating pagchichikahan ay tungkol sa community-based and catch-up routine immunization. So mga kachika, muli natin si Ma'am Twinkle Jean Dorilla, siya ang ating National Immunization Program Regional Coordinator sa DOH Bicol CHD. So huwag na natin papatagalin pa. Panoorin natin ang ating naging chikahan with Ma'am Twinks. So ayan, magandang araw po sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood sa ating Chikahang Pangkalusugan. So for today's topic, mapapag-usapan natin ang community-based immunization at ang catch-up routine immunization kasama si Ms. Twinkle Jean Lorilla ng DOH Bicol CHD. So magandang araw po, Ma'am Twinkle. So, Magandang araw din po. yes po. So for our first question po, what is community-based immunization? Ang community-based immunization po, as the word itself, kumbaga, gagawin po yung pagbabakuna sa ating mga komunidad at magbabakuna po nito ay ating mga health workers na nasa mga munisipyo sa ating mga RHUs. At ito po community-based immunization, siya po yung parang naging alternative natin kasi wala na po diba tayong face-to-face classes. Supposed to be dapat yung ating mga school-age children ay dapat mabigyan ng ating booster doses ng mga bakuna. So since walang face-to-face classes, gagawin na po natin siya, imbis na school-based, gagawin po natin siyang community-based immunization. Okay po, yes po, ma'am. So, ano-ano po ba ang mga binibigay na bakuna dito sa ating community-based immunization? Sa ating pong gagawin na community-based immunization, ang Department of Health po, together with our municipal health offices, will be conducting community-based immunization sa ating school-age children. Pero ang edad po na ito ay 6 to 7 years old, 12 to 13 years old na babae, lalaki sa ganong age, and females din po na 9 to 14 years old. So ang ibibigay po dito na bakuna para sa mga 6 to 7 years old at 12 to 13 years old ay yung measles, rubella or MR at saka tetanus, diphtheria. At para naman doon sa mga babaeng 9 to 14 years old, sa mga piling probinsya lamang po at cities, pwede din po silang makatanggap ng human papillomavirus vaccine. So, ayun po talagang at an early age, dapat po talaga mabakunahan ang ating mga kasamahan sa komunidad. So, for our next question po, sino-sino ang, na-reiterate na po ulit itong mga kailangan mabigyan ng bakuna. So, proceeding po, sino po ang, libre ba ang mga ito at saan kailangan pumunta para makakuha ng ating bakuna? Ang mga bakuna po na ito ay libre po. Ito po ay provided ng ating gobyerno para sa ating mga bata na 6 to 7 years old, 12 to 13 years old at 9 to 14 years old. At pwede po nila ito matanggap, makipag-ugnayan lamang po sila sa kanilang mga health centers sa komunidad. Okay po. So, siguro po, meron po bang mga side effects itong bakuna natin? Kagaya naman po ng ibang mga bakuna din, itong binibigay po natin na measles, rubella, TB, HPV. Meron din po siyang mga side effects for community-based. Pati na din yung ating catch-up immunization din na mga bakuna, yung routine vaccines na binibigay natin para sa mga baby. Meron po siyang mga posibleng side effects, pero ito po ay expected natin kasi yun po kasi yung response ng ating katawan para makabuild po tayo ng immunity. Itong mga bakuna, nakakatulong po siya para mas lalo pang mapalakas yung immune system ng ating mga bata. So, ang possible na side effects po, pwedeng
mahilo kasi syempre kung alam niyo naman po ang mga bata, 'di ba? Takot sila sa mga pagbabakuna, so maaari pong samahan ng magulang or guardian at kung sakali mang mahilo or mahimatay kasi na nervyos, so tignan lang po, obserbahan hanggang sa bumuti ang pakiramdam ng baby. Usually din po pwedeng magkaroon ng pananakit, yung parang kirot lang po or pamumula doon sa parteng binakunahan po kung saan po binigay yung bakuna. At pwede lamang po ito, ang pwedeng gawin is i-rest po yung kamay or yung sa part ng balikat po na binigyan ng bakuna, pwede po mabigyan ng warm compress. At kung talagang masakit pa rin para sa bata, pwede po siyang uminom ng paracetamol kada 4 na oras. Pwede rin po magkaroon, makalanas ng lagnat ang bata pagkatapos mabakunahan, pero pwede po siyang painumin ng paracetamol. So, obserbahan po siya na kung bumaba naman po yung lagnat, wala po tayong problema. Pero kung sakali man po na yung lagnat ay mag-persist or tumagal pa ng 2 hanggang 3 araw at may iba pa pong sintomas na nararamdaman ang bata, dalhin po agad ito sa pinakamalapit na hospital or health center po. At kung may pamamantal man or nahihirapan sa paghinga, kumonsulta na po agad sa doktor. Ayan po. So kung sakasakali po ma'am na magkaroon ng side effects after mabakunahan, ano po ang mga dapat gawin or procedure para dito? At paano natin malalaman kung kailangan na itong dalhin sa isang health facility? Ayun po, yung ko nga po na kung minors lang naman, kagaya ng pananakit lang nung site, expected na natin yun kasi syempre tinurukan, pwedeng uminom ng paracetamol kahit na may lagnat din po. Pero kung medyo may pamamantal na po, hindi bumababa pa rin yung lagnat kahit na ilang beses na natin nabigyan ng paracetamol, parang bumabalik lagi yung lagnat. At kung sakali man na mahirapan huminga or may iba pa tayong na-observe, kumonsulta na po agad sila sa malapit na health center, ospital o kanilang doktor po. Ayan po. So, bakit po mahalaga ang bakunahan ang ating mga kabataan? Mahalaga po na mabakuna o mabakunahan o makareceive ng booster doses po itong ating mga bata for measles and rubella at tetanus diphtheria kasi para magkaroon po sila ng immunity or protection laban sa mga vaccine preventable diseases or mga sakit na ito. Kasi ang measles po, kapag siya ay pag nadapuan po nito ang isang bata, pwede po siya magkaroon ng pneumonia o malala pa pong mga sakit. So ayaw po nating mangyari yun. At isa pa po, itong mga sakit na ito, madali po itong makahawa. So alam naman po natin na ngayon meron po tayong COVID-19 na pandemya. So ayaw natin na may COVID-19 na, meron pa po tayong mararanasan na outbreak ng mga sakit na ito. Kaya binibigyan din po natin ng additional na protection ang ating mga bata, yung mga anak po natin upang mas lumakas po ang kanilang immune system. So, thank you very much, Ma'am Twinkle. For yan po ang ating part 1 ng ating usaping Chikahang Pangkalusugan. So, wag po muna pa tayong aalis at stay tuned po para sa ating part 2. Importante kay Chikiting ang maging malusog at masigla. Para mangyari ito, kailangan mailayo siya sa mga sakit, katulad ng tigdas. Pamilyar man ang tigdas sa atin, huwag natin itong baliwalain, lalo na ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Noong 2019 ay nagkaroon na ng outbreak sa bansa na nagresulta sa pagkamatay ng ano nga ba ang measles o tigdas? Ang tigdas o measles ay isang nakakahawang sakit na dulot ng measles virus. Ang tigdas ay isang uri ng airborne infection. Ibig sabihin, ang measles virus ay maaaring maipasa sa pamamagitan ng hangin na inubuhan o binahinan ng isang taong natigdas at maaaring mananghap ng isang taong hindi protektado laban dito.
Mabilis makahawa at kumalat ang tigdas, kaya kailangan ihiwalay ang taong meron nito. Kahit anong edad ay maaaring mahawa. Ngunit kadalasan, ang mga batang wala pang 5 taong gulang ang mas tinatamaan nito. Karamihan sa mga tigdas ay nakararanas ng mataas na lagnat na may kasunod na sipon, pamumula ng mata, ubo, panghihina ng katawan at pagkakaroon ng mapupulang pantal o rashes na nagsisimula sa likod ng tenga at mukha. Ang tigdas ay maaaring magresulta sa malulubhang komplikasyon, kagaya ng pulmonya. Sinisira ng virus na ito ang daanan ng hininga ng pasyente at pinapahina ang resistensya laban sa iba pang mga sakit. Kapag napabayaan, ay maaari na itong ikamatay. Nagdudulot din ng iba pang malulubhang komplikasyon ang tigdas, katulad ng infeksyon sa tenga, dehydration dahil sa pagtatae o diarrhea, pagkabulag, at pamamaga ng utak o encephalitis na nauuwi sa panghabang buhay na kapansanan. Walang gamot laban sa tigdas. Bakuna lamang ang pinakamabisa at ligtas na paraan para maiwasan ang tigdas. Dahil dito, nagbibigay ang bawat lokal na pamahalaan ng MMR o Measles, Mumps, Rubella Vaccine bilang bahagi ng routine immunization para sa mga bata dito sa Pilipinas. Kapag may outbreak o banta ng outbreak, nagbibigay ng MR o Measles Rubella Vaccine sa mga bata na bakunahan na dati o hindi pa para sa dagdag o agarang proteksyon nila laban sa tigdas. Mahalaga din na lahat ng mga bata sa komunidad ay mabakunahan kontra tigdas. Ito ang ating tugon para hindi lalong kakalat ang virus, mapaigting ang proteksyon sa mga bata at masiguro ang herd immunity. May magagawa tayo. Kumpletuhin natin ang bakuna ng mga bata kontra tigdas ayon sa nakatakdang immunization schedule. Pabakunahan din sila tuwing activities sa inyong lugar. Ang bakuna kontra tigdas ay epektibo, ligtas at libre sa mga health centers. May mga sakit dyan na pwedeng maiwasan kung mapabakuna si baby. Protektado siya, bakuna para dyan. Sakit ang maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo una, may iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine pa para dyan. May bakuna iiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo una Rubella vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine ng tigas, may German measles. Kaya-kaya niyang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mong unahan. Maraming lumang kwento ang ating mga lola at lolo na napasa na rin kahit kina tita at tito. Kasama na rito ang polio. Sabi ng iba, lumang sakit na ang polio dahil matagal na itong hindi uso. Halos 2 dekada na itong wala sa ating bansa. Pero noong 2019 ay bumalik ito at nagbabanta sa kalusugan at buhay ng mga bata. Ano nga ba ang polio? Ang polio o poliomyelitis ay isang nakakahawang sakit na dulot ng poliovirus na galing sa dumi ng taong may polio. Pumapasok ang poliovirus sa bibig ng tao sa pamamagitan ng pagkain, inumin at kamay na kontaminado ng dumi ng taong may polio.
Karamihan ng polio infection ay walang sintomas. Kung meron man, may hahalin tulad ito sa ibang mga sakit tulad ng trangkaso na may lagnat at pananakit ng ulo at pagkapagod. Ang iba naman ay nagkakaroon ng paninigas ng lieg o stiff neck o panghihina ng mga braso at binti. Umaatake ang poliovirus sa spinal cord at naaapektuhan ng mga nerves na nagpapagalaw sa mga muscles, lalong-lalo na sa binti at paa hanggang ang mga ito ay hindi na maigalaw at maparalisa habang buhay. Maaari ring maparalisa ang diaphragm o ang ating breathing muscle, kung kaya't maaaring mahirapang huminga ang pasyente. Maaari niya itong ikamatay. Mabilis kumalat ang poliovirus at kahit anong edad ay maaaring mahawa nito. Ngunit kadalasan, mas mapanganib ito sa mga bata. Tandaan, walang gamot laban sa polio. Ayon sa Department of Health, UNICEF at World Health Organization, bakuna lamang ang pinakamabisa at ligtas na paraan para maiwasan ang polio. Kaya bilang bahagi ng routine immunization para sa mga bata dito sa Pilipinas, nagbibigay ng OPV at inactivated polio vaccine. Tandaan din na kapag maraming batang hindi nababakunahan kontra polio, maaari itong magdulot ng outbreak. Lalo pa itong kakalat sa mga komunidad kung hindi naghuhugas ng kamay o hindi gumagamit ng palikuran ang mga tao tuwing dudumi. Kapag may outbreak ng polio, nagbibigay ng dagdag na dose ng oral polio vaccine para sa dagdag at siguradong proteksyon ng mga bata at upang agad na matigil ang outbreak. Tiyaking kumpleto ang bakuna ng mga bata kontra polio ayon sa immunization schedule. Pabakunahan din sila kapag may mga mass immunization activities sa inyong lugar bilang pagtugon sa outbreak o banta ng outbreak. Walang batang dapat dumanas ng hirap ng pagiging paralisado habang buhay o mamatay dahil lang sa sakit na matagal nang mayroong bakuna. Ang bakuna kontra polio ay ligtas, epektibo at libre sa mga health centers. So, ayun nga po, ano naman kaya itong catch-up immunization? So, kanina na pag-usapan natin ang community-based. Ano naman po ang catch-up? Ayan, salamat po, Ma'am Denise. So, ang pag sinabi po nating catch-up routine immunization, ito po ay kailangan nating mabakunahan yung mga baby na hindi na bakunahan nung base sa kanilang schedule. Ibig sabihin, may na-miss or may hindi sila natanggap na bakuna na dapat sana noong 3 months sila or noong 6 months sila ay natanggap na nila. Kaya, kumbaga, hinahanap natin sila sa ngayon or kinakatch natin sila para mas mabigay pa din yung karampatang or nararapat na bakuna para sa protection nila. Yes po. So, gaano po kaya ito kahalaga na catch-up routine immunization? Mahalaga po ito, ma'am, kasi alam natin na ang mga bata ay isa sa mga at risk sa mga sakit. At ito pong ating routine immunization, marami po itong bakuna na pwede makapagbigay sa kanila ng proteksyon laban sa measles, sa pneumonia, sa diphtheria, tetanus, at marami pang iba. So, mahalaga na makumpleto ng isang bata bago pa siya mag 1 year old ang mga bakunang ito, nang sa ganun ay mas mabibigyan siya ng proteksyon sa mga sakit. Sino-sino po, ma'am, ang mga kailangang magsagawa nitong pagbabakuna? Ayan. So, again, ito po ay gagawin ng ating mga healthcare workers sa ating mga munisipyo, yung ating po mga RHUs. Actually, kung mayroon po kayong malalaman na naglilibot sa inyong komunidad ng mga BHW o mga nurses, midwife na nagtatanong, o sino sa inyo ang anak na hindi pa kumpleto ang bakuna? So, yung mga less than 2 years old na hindi pa po kumpleto yung bakuna nila, maganda po na hayaan nating makumpleto ng mga anak natin yung kanilang na-miss na bakuna at magpalista po tayo doon sa ating mga health centers na mabigyan na po si baby natin nung nararapat na bakuna para sa kanya.
Yes po. So, ano po ang mga kailangan para makasali sa community-based immunization at catch-up routine immunization? Ayun po, magpalista lamang yung mga magulang, ipalista nyo po ang inyong mga anak sa inyong RHUs or sa health center nyo po para maisama sila doon sa listahan ng mga bata na dapat mabigyan ng mga bakuna para sa kanilang edad. Kasi depende po doon sa edad. Yung sa routine catch-up po natin, below 2 years old, yung mga target natin na babakunahan. Samantalang yung community-based naman po natin, yun po, yung supposed to be na grade 1 ay yung mga 6 to 7 years old, yung mga 12 to 13 years old, and yung females na 9 to 14 years old. Yung sa 9 to 14 years old na females po, ang mabibigyan po nun na target ng HPV ay sa mga probinsya lamang po ng Masbate at Masbate City, Kamsur, Naga City, sa Legazpi City, Tabaco City, at Ligao City. So, yun lamang po yung mga sa human papilloma virus na initial sites para sa female 9 to 14 years old na bakunahan. Yan, so okay po. So, ano-ano po ang mga bakuna na binibigay dito? Yung mga bakuna po na pwede nating maibigay sa mga bata. Una-una yung sa routine immunization, at kung hindi nila to na-receive doon sa dapat na edad na natanggap nila, pwede pa rin po yun maibigay sa kanila sa rekomendasyon din po ng kanilang mga health workers sa health center. So, una po pagkapanganak, binibigyan po ang isang baby, after na po siya makapagdede at makapagbanding sa kanyang nanay, o siguro po mga pagkapanganak, ay bibigyan po siya ng BCG. Ito pong BCG, Bacillus Calmette-Guerin, ito po ay nagbibigay ng protection laban sa TB meningitis at TB na pwedeng outside po sa ating lungs, miliary TB na tinatawag. So kasabay po ng BCG, pagkapanganak kay baby din po, binibigay din po ang hepatitis B sa baby para mabigyan siya ng protection laban sa Hepa B. Yan. So kapag si baby naman ay naging 1.5 buwan. Ayan, kapag yun na po ang edad niya, pwede na po siyang bigyan ng pentavalent vaccine. Kaya po siya tinawag na pentavalent vaccine kasi meron po siyang 5 composition or components, yung ating diphtheria, tetanus, pertussis, parang booster ng hepatitis at anti-pneumonia. So kumbaga nabuboost talaga yung immune system ni baby sa pamamagitan nitong pentavalent vaccine. Kasabay naman itong pentavalent vaccine sa 1.5 buwan ni baby, pwede na din siya makatanggap ng oral polio vaccine o OPV na tinatawag. Ito naman po ay nagbibigay ng proteksyon laban sa polio. At makalipas ang 1 buwan at 1.5 months si baby, 2.5, babalik po siya sa kanyang 2.5 months para makareceive ulit ng second dose ng penta at ng oral polio vaccine. At pag 3.5 months naman, bibigyan ulit si baby ng third dose ng pentavalent vaccine at oral polio vaccine. Kasabay na po dito yung tinatawag nating IPV o yung inactivated polio vaccine. Para sa karagdagang protection laban po sa polio. Kasabay din po nun yung ating PCV13 or yung pneumococcal conjugate vaccine laban naman sa pneumonia at meningitis. Binibigay din kasabay ng penta at polio. Kapag si baby naman po ay nasa 9 na buwan na, pwede na din po natin siyang bigyan ng measles, mumps, and rubella vaccine or yung tinatawag nating MMR. Ito naman po ay nagbibigay ng proteksyon laban sa tigdas, yung sa beke at rubella. So bibigyan siya nun sa 9 na buwan at babalik po si baby sa health center pagka birthday niya or pag 1 taong gulang na siya. Ngayon, kung sakali man nalampas na si baby sa mga nirekomendang edad, doon sa mga bakunang ito, sa catch-up, pwede pa din po siya bigyan.
base po sa assessment ng ating mga health workers, pwedeng mahabol itong mga bakuna na ito. Ayan, so napaka-insightful po. So, maaari po bang magpabakuna ulit yung mga nabakunahan na po noon? At gaano po kadalas dapat magpabakuna? Yun nga po, yung mga hindi nabakunahan ng mga routine vaccine para sa ating mga 0 to 23 months or below 2 years old na baby, pwede pa pong mahabol yung mga na-miss nila. Base na din po sa assessment or sa pagtatanong sa kanila nung kanilang health worker. Ngayon naman, yung sa community-based immunization, basta nakapasok po doon sa edad na 6 to 7 years old, 12 to 13 years old, and 9 to 14 years old, ay pwede po sila mabigyan ng vaccines natin na MR, TB, at saka HPV po. Basta nakasabay po sila dun sa listahan ng kanilang RHU. Okay po. So, may naging effect po ba ang pandemic sa ating immunization coverage? Bakit po tayo nagko-conduct ng immunization campaigns ngayong pandemic? Ayan, magandang tanong po yan, Ma'am Denise. Talagang alam niyo po, nung nagkaroon ng pandemya, sa lahat ng rehiyon sa ating bansa, ay bumaba po talaga yung ating coverage ng bakuna sa mga bata. Kasi syempre, bawal lumabas, di po ba, ang ating mga bata. At yung ibang magulang natatakot na baka mahawa yung kanilang anak kapag pumunta sa health center. At yung iba naman, sa sobrang layo, at since may challenge din tayo ngayon sa transportasyon, kaya siguro nakaka-contribute pa po yun sa mga dahilan. Pero ngayon po, ito pong isasagawa natin na community-based and catch-up immunization. Ito po ay may pahintulot din po ng ating interagency task force. Nagpalabas po sila ng resolution na mai-exempt po yung mga 0 to 23 months old na mga bata kung ang purpose ng paglabas nila ay para sa pagbabakuna. Anong mga na-miss nilang bakuna. Ganon din po yung ating mga 6 to 7 years old, 12 to 13 years old, and 9 to 14 years old. So makipag-ugnayan lamang po sila sa kanilang health center. Kung may naglilibot na BHW, po sila magpatulong kung paano ma-avail itong ating catch-up routine immunization at community-based immunization. Kasi pwede po yung mag-iba-iba, depende sa inyong munisipyo. Pwede pong sila ang pumunta, magbahay-bahay, or pwede pong i-schedule nila ang kada purok sa kanilang mga barangay health centers. Para syempre dapat kahit nagbabakuna tayo ay i-maintain pa rin po natin yung minimum public health standards para iwas COVID-19 pa rin po tayo. Alright, so ano po ang inyong advice, ma'am, sa mga magulang na hindi pa po binabakunahan ang kanilang mga anak? Yan. So sa atin pong mga magulang, ako po, magulang din po ako, na may dalawang anak na din po ako, isang 4 years old at isang 1 year old and a half. So alam ko po, pwedeng busy tayo sa ating mga trabaho o natatakot tayo, pero kunin po natin itong oportunidad or opportunity na kapag hinilapitan po tayo ng ating mga health workers or mag-inquire po tayo sa ating mga health centers na ma-avail po itong mga libreng bakuna na ito para sa karagdagang proteksyon ng ating mga baby. Kasi ayaw po natin na sa gitna ng pandemya ay magkaroon pa ng mga sakit ang mga bata. So basta pag pumunta po tayo doon sa mga bakunahan na lugar, lagi po nating isaalang-alang o lagi po nating isaisip yung pag-observe na minimum public health standard. So makipag-ugnayan lamang po sa kanilang health centers kung paano po ma-avail itong mga bakunang ito sa kanilang komunidad. Yan, so yes po. Kailan po ito isasagawa na community-based at routine immunization? So ma'am, kailan po itong isasagawa na community-based immunization at catch-up routine immunization? So isasagawa po sa ating mga community dito sa Bicol ang catch-up routine immunization for our 2 years old and below na mga bata, at yung community-based immunization naman din po sa ating mga
6 to 7 years old, 12 to 13 years old, and HPV na females 9 to 14 years old sa Masbate, Kamsur, Masbate City, Naga City, Iriga City, Ligao City, Legazpi City, and Tabaco City. Starting po ngayong October 20 and hanggang December po. So, makipag-ugnayan lamang sila sa kanilang health centers kung ma-available na po itong mga bakuna na para sa kanilang mga anak at magpalista na po upang sa ganun ay ma-schedule na po yung kanilang mga anak. Ayan, so maraming salamat po, Ma'am Twinkle Aurelia, para po sa pagsagot sa ating mga katanungan about catch-up and community-based immunization. So, bago po ang lahat, Ma'am Twinkle, for your take-home message po. Yan, sa atin po mga magulang at mga nagbabantay o nangangalaga sa ating mga babies at mga bata, bigyan po natin sila ng karagdagang proteksyon, lalo na ngayong pandemya, sa pamamagitan po ng pagsigurado na sila ay nabakunahan ng mga dapat na bakuna para sa kanilang edad. So, i-avail po natin ito dahil tayo po bilang mga magulang ay may magagawa para mas maprotektahan ang ating mga anak, ang ating future generations po sa mga sakit. At ito po ay sa pamamagitan ng pagbabakuna. Huwag po kayong mag-alala sapagkat itong mga bakuna na ito sa ating routine immunization at catch-up immunization ay rehistrado na po itong matagal na na mga bakuna at ito po ay approve na at kumbaga na proven safe na po ang mga bakunang ito. Yun lamang po. Ayan, so maraming salamat po muli, Ma'am Twinkle Aurelia, para po sa inyong pag-share ng napaka-insightful na knowledge on community-based and catch-up routine immunization. So, dyan po, so today po, nalaman po natin, nabanggit po ni Ma'am Twinkle, na maaari tayong makipag-ugnayan para sa ating mga immunization programs sa ating LGU o sa mga health facility po, para po malaman ang inyong scheduling ng pagbabakuna. So, once again po, thank you very much, Ma'am Twinkle. Salamat po and keep safe po tayong lahat. God bless po. Narito ng pag-asa. Isa-isa na tayong nabibigyan ng panlaban sa pandemya. At sa patuloy na pagmask, hugas, at iwas, nakakabalik na tayo sa mga namimiss natin. Para makasama na muli ang pamilya. Bago naman ang makita. At mabawasan ang pagamba. Alamin sa LGU kung paano mababakunahan. Ingat-angat. Bakuna lahat. Sa kasalukuyan, ang mga hospital sa ilalim ng Department of Health ay maaari lamang mag-upgrade at magdagdag ng hospital beds sa pamamagitan ng mga panukalang batas. Ayon sa datos ng DOH, ang average bed occupancy rate ng mga DOH hospitals ay nasa 131%. Ito ay mas mataas sa standard na 80 to 85%. Ang resulta nito ay mas mahabang waiting time ng mga pasyente na humahantong sa delayed health services. Ngayong pandemya, higit na mas kailangan ng bawat Pilipino ang maayos at dekalidad na health facilities at services upang matugunan ang kanilang pangangailangang pangkalusugan. Kailangang mapabilis ang proseso ng pag-upgrade ng bed capacity at service capability ng mga DOH hospitals. Ito ay upang mas marami pang Pilipino ang maka-access sa quality healthcare services. We need the passage of DOH hospital bed capacity and service capability rationalization bills. Why is it important?
Ang mga panukalang batas na ito ay mag-o-authorize sa Department of Health na i-adjust at i-approve ang authorized bed capacities at angkop na service capabilities ng mga hospital. Naaayon din ito sa Philippine Health Facility Development Plan, ang national plan sa required investments at pangangailangan ng isang ospital para paglingkuran ng catchment area nito. Sa kasalukuyan, mayroong 81 DOH hospital sa buong bansa. Ang ilan sa halimbawa ng mga DOH hospital ay ang National Kidney and Transplant Institute, Philippine Heart Center, Lung Center of the Philippines, East Avenue Medical Center, San Lazaro Hospital, at marami pang iba. Sakaling ito ay maisabatas, ang DOH ay mabibigyan ng otoridad na mag-upgrade ng mga ospital nito. Mabilis nitong matutugunan ang problemang pangkalusugan ng mga Pilipino at agarang madadirect sa tamang healthcare facility ang mga pasyente mula sa primary care hanggang tertiary base sa kanilang mga pangangailangan. Inaasahang mahigit sa 1.2 milyong Pilipino kada taon na nangangailangan ng serbisyong medikal ang makikinabang oras na maisabatas ito. Let's support the health of Philippines. Let's support this legislation. Magandang balita! Hindi na mangangamba ang bawat Pilipino sa usaping pangkalusugan dahil narito na ang Universal Healthcare o UHC. Sa UHC, magtutulungan ng lahat para makamit ang isang healthy Pilipinas. Isa sa mga layunin ng UHC ay palawakin ang kaalamang pangkalusugan ng bawat Pilipino. Uumpisahan ito sa mga paaralan. Ituturo dito ang tamang disiplina para sa kalusugan. Gagawin din itong healthy sa tulong ng mga masusustansyang pagkain sa kantina, ligtas na mga tawiran at pag-iwas sa mga masasamang bisyo. Bibigyang pansin din ang kalusugan sa mga lugar ng trabaho. Sisiguraduhin maayos ang mental health ng mga manggagawa at protektado sila sa anumang panganib. Aayusin din ang mga komunidad para maging ligtas ito sa mga naglalakad at nagbibisikleta. Kasama na rin dito ang pangangalaga sa kalikasan. Makakatulong ito sa pag-iwas sa mga sakit, pagbawas ng polusyon at pagpapatatag laban sa sakuna. Itutuloy rin ang mga polisiyang katulad ng sin tax at sugar sweetened beverages tax. Epektibo ito para maibsan ang paninigarilyo, pag-inom ng alak at ang labis na timbang lalo na sa mga kabataan. Maidaragdag pa ang pondong ito sa mga mahalagang proyektong pangkalusugan at masasagot pa ng UHC ang bayad ng inyong konsultasyon, gamot at lab tests basta ikaw ay Pilipino. Mabibigyan ka rin ng sariling primary care provider na gagabay sa iyong pagkonsulta o pagpapagamot. At kung ma-admit sa simpleng kwarto ng ospital, wala nang karagdagang bayad. Sagot na ito ng PhilHealth. Sa UHC, mahalaga ang pagbigay na angkop na kaalaman sa mga Pilipino para maiwasan ang pagkakasakit, habang ang buong pamayanan naman ay sumusuporta sa isang malusog na pamumuhay. Sa Universal Healthcare, may kalusugan at kalinga para sa lahat. Para sa healthy Pilipinas! Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuuang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization, mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, makaramdam at mabuhay. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ang ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health. Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself. Bigyang oras ang sarili
at mga bagay na nagbibigay sa'yo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng paboritong games. Malaking tulong ang breathing exercises sa pagpapakalma at para maibsan ang ating pakiramdam. Matuto ring mag-set ng boundaries para sa iyong work-life balance. Matutong irespeto ang work boundaries ng iyong mga katrabaho. Dahil sa pandemya ang ating kinakaharap, hindi mapigilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Kumusta mo na ba sina lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system, ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw o sino man sa iyong kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional, tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo, kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. At nakatutok pa rin kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. So napakinggan nga ninyo ang naging chikahan ni Denise, ang ating kasamahan mula sa Health Promotion Unit, at ni Ma'am Twinkle, ang ating National Immunization Program Regional Coordinator, tungkol sa community-based and catch-up immunization na isinasagawa ngayon. So dumako na tayo sa ating mental health exercise for today. So medyo may correlation pa rin ang ating mental health sa ating naging chikahan kanina. So para sa ating mental health exercise na ito, alamin natin kung paano natin maalagaan ang ating mental health sa gitna na sinasagawang mga vaccination tulad na nga po ng community-based and catch-up immunization at ng COVID-19 vaccination. So marami sa atin ang mga nakakaranas ng anxiety o takot magpabakuna. Ito ay maaaring dahil sa ating mga nababasa online o mga naririnig na haka-haka tungkol sa mga bakuna. Kaya mahalagang tandaan natin na makinig lamang sa tamang impormasyon tungkol sa bakuna. Dahil sa iba-ibang napapakinggan na impormasyon, nalilito tayo at hindi natin alam kung ano ba talaga ang papaniwalaan natin. Kaya para makalma ang sarili, siguraduhin maniwala lamang sa mga verified sources. Meron ding benepisyo ang pagbabakuna sa ating mental health dahil syempre, pag tayo ay nabakunahan, nagkakaroon tayo ng assurance na tayo ay protektado sa mga sakit tulad ng COVID-19, measles, rubella at iba pa. Kaya naman po, inanyayahan natin ang ating mga tagapakinig nood ngayong araw na magpabakuna na po laban sa COVID-19 at sa iba pang mga sakit. So I think that concludes our chikahan for today. This has been Maxine. At huwag po natin kakalimutan na sundin ang ating minimum public health standards at ang Bida Solution Plus. Bawal walang mask at face shield, sanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. Dumistansya ng 1 metro mula sa ibang tao at alamin ang tamang impormasyon tungkol sa COVID-19. At plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. So maraming salamat sa mga tumutok sa ating chikahang pangkalusugan ngayong umaga. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na servisyo.
Gagabos, magtarabang, magkaigwang maray na salud. Buon sa kinanan, ipangakisagod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuwing inaon. Mag-ibo paagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Bicolno. Gagabos, magkarabang, magkaibang maray na salud. Balanseng, magkaon, tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpagbibi, magtimba. Dapat kita magmano, magpatisipan. Ano man sa tindang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pahiramdam lamang ini para iwasan. Kita magkarabangan sa programa ka, Department of Health.